Okay, malapit na tayong matapos. Next po is yung cause and effect. Sanhi at bunga sa Tagalog. So, dito ay mag-e-explain tayo ng iba't ibang reason at ng iba't ibang resulta about different things. Okay, so let's start off. Ano ba pag sinabing cause and effect? Pag sinabi natin cause, reason, dahilan. Ano ang pinagmulan? Pag sinabi nating effect, ano yung naging resulta or ano yung naging outcome? Okay, so lagi yung magkasama. Halimbawa, bakit sumakit ang ngipin ni Marley? So, ang naging effect ay yung pagsakit ng ngipin. Hahanapin natin yung cause nun or yung sanhi. Ano kayang sanhi ng pagsakit ng ngipin ni Marley? Pwedeng kumain siya ng maraming sweets, hindi na toothbrush. Pangatlo may butas na yung ngipin, may cavities na, and so on. Okay? So, dito, sa cause and effect, kailangan nating i-explain ang iba't ibang mga bagay-bagay. Depende sa takbo ng inyong magiging paragraph. Pwedeng mag-create kayo ng isang paragraph na nag-emphasize na isang cause or isang paragraph na nag-emphasize ng isang effect. Pwedeng halimbawa, ang i-discuss ninyo ay yung cause particularly sa isang effect. O halimbawa, ang naging effect is failing grade. Okay. What could be the reason or the causes for failing grades? Ayan, i-explain nyo ano bang pwedeng maging cause niyan. Pwedeng lack of motivation, lack of will to study, o kaya did not review, o hindi nag-aral, or so on. Or pwede namang i-discuss ninyo ang effect ng isang cause. O halimbawa, what could be the effects of procrastination? So, yun yung cause is yung procrastination. Ano kayang epekto? Ano magiging resulta kapag nag-procrastinate ka? A, pwede kang bumagsak. B, hindi mo nagagawa lahat ng trabaho mo on time. C, nasasayang ang oras mo. O, diba? So, pwede kayong mag-explain ng cause and effect ng isang phenomena or ng isang pangyayari or ng isang event. So, nasa sa inyo yan kung paano nyo siya igagawin sa paragraph nyo. Pwedeng cause lang ang i-discuss ninyo kasi nagbigay kayo ng effect, or pwedeng effect lang kasi may cause na. Or pwedeng both. Halimbawa, what are the causes and the effects of procrastination? Okay, so yung isang idea, dalawa ang inyong hahanapin. Ang kanyang cause at the same time ang kanyang epekto. Diba? Or kaya naman, what are the causes of? Ganito. O kaya, what are the effects of? Nasa inyo yan kung paano nyo siya i-discuss. Okay? So, these are the words that can, signal your readers na kayo ay nadi-discuss ng cause. As for, in view of, or the fact that, owing to the fact, because, or of the fact, for the reason that, in as much as, seeing that, being that, in that, one reason, since, or due to the fact that. Pag kayo naman ay magsisignal na sa readers nyo na kayo ay nagdi-discuss ng effect, pwede nyo sabihin, accordingly, consequently, in consequence, so that, as a consequence, for this reason, so, therefore, as a result, hence, so much, so that, or so much that, thus, because of this. Ito, kung palimbawa, pamilya kayo sa Kino, ba, na-inspire ka because, ayan. So, parang ganun din siya dito sa cause and effect. So, ang isang bagay ay mayroong dahilan at the same time, meron siyang magiging epekto sa ibang living things or sa ibang tao or sa ibang bagay. So, meron siya laging cause at meron din siya laging effect. Hindi naman pwedeng pumitik ka lang ay lilitaw ng isang bagay. Hindi po ganon. Okay? Next, problem solution. So, this one is different from cause and effect. So, sa cause and effect, may problem and may issue din dun. Pero this one is a much larger scale.
pag sinabi natin problem and solution, sa atin manggagaling ang solusyon. May problema tayong i-explain or may existing ng problema na alam ng halos lahat. At yon ang bibigyan natin ng posibleng solusyon as a witness or as a writer or as a reader or as an audience. So, meaning to say, pipili lang kayo ng problema na nag-e-exist sa ating lipunan, sa ating society, sa inyong neighborhood, sa inyong klase, 'di ba? Sa inyong mga kapitbahay, at yun ang bibigyan niyo ng solusyon. O halimbawa, problema ng ating bansa ay maraming basura. Ayan na, maraming basura na nagkalat, lalo na ngayon na may pandemic, lalong dumami ang natin, ang medical waste dahil sa mga face mask, sa mga face shield, yan, sa iba't ibang mga mga alcohol, yung mga bote ng alcohol, mga hand sanitizers and so on. So problema natin is paano natin masusolusyonan ang ganung problema. O halimbawa, as a student, ayan, alam ko na-experience yung magsulat ng mga gantong essay. Halimbawa, sinabi ng teacher nyo, as a student, our country is facing a lot of problems when it comes to medical waste. As a student, how will you give solutions to the aforementioned problem? O di kayo naman as a student, ano kayo magagawa ko bilang estudyante para solusyonan yon? So, kayo yung nagbibigay ng solusyon. Dito sa problem and solution, ang focus natin is isang problema lang. Okay? So, isang problema lang ang ating magiging focus dito. Siyempre, pag nag-discuss kayo sa problem and solution, introduce nyo muna kung ano yung problema. O halimbawa, problema natin is fresh, clean, drinking water. So, Philippines is one of the countries that experiences lack of access to clean drinking water or to safe drinking water because of ganito, ganyan. So, ilalatag nyo kung ano yung mga naging problema at bakit siya naging problema, paano siya naging problema. One of the solutions as a writer or as a teenager, one of the solutions I propose is that, ayan. So, problema muna ang i-discuss niyo bago ang solusyon. Sabi nga, in every problem, there is always a solution. Hindi pwede na nagbibigay kayo ng solusyon, wala kayong problema dinidiscuss. Okay? So, kailangan alam ng reader ninyo, puro naman to solusyon. Ano bang problema sinusolusyonan nito? Baka kasi ganun na tanongin ng reader ninyo. So, better yet, kayo po ay mag-discuss muna ng problema. Hanapin nyo muna kung ano ang problema. Diba? Kaya, alam mo, kung may research kayo, na-experience na mag-research, pinapahanap sa inyo ay mga problema. Pinahanap kayo ng mga problema na susolusyonan ninyo sa research ninyo. Parang ganun din dito sa problem and solution. You'll discuss, you are going to brief your audience or your readers about the problem. Kapag na-discuss mo na kung ano yung problema, na-inform mo na sila na bakit yung problema, paano naging problema yun, at gano'ng katagal na siyang problema, i-explain mo naman kung anong mga solusyon ang possible na maibigay. Parang recommendation to and suggestion. Yung mga solusyon na ibibigay ninyo, make sure na makatotohanan. Hindi yung gagamit kayo ng bato ni Darna o kaya naman ay tititigan nyo lang may solusyon na. Hindi ganon. Hindi pwedeng abracadabra sis bomba meron ng solusyon. Hindi ganon. So, dapat ang mga solusyon ninyo is feasible or possible. Okay? So, ito yung mga words na pwede nyong gamitin to signal that you are giving out a problem and solution type of pattern sa inyong mga audience. But, the problem, one solution is, first, second, yan, kapag ka mag-enumerate na kayo ng solution, first is, firstly, secondly, thirdly, the solution, one way is, o kaya another way is, nonetheless, the reason for the, pagka kayo naman ay sa mga problem. Okay? Next. Last but not the least, persuasion. Pag sinabi nating persuasion, it's to convince. Ito yon. To convince, not to give up death threats. So, pag tayo ay nagpa-persuade sa ating mga audience,
we are asking them or convincing them to agree with our argument, with our claim, or with our side. Hindi natin sila pinipilit. Hindi nyo pwedeng sabihin, pag ito hindi mo binasa sa 10 tao, mamamatay ka kinabukasan. Hindi ganon. Okay, so kapag kayo ay merong i-discuss or gusto nyo i-persuade or i-convince sa inyong mga reader, ang ibibigay nyo sa kanila is yung kanilang gain. As in G-A-I-N, gain. Yung kanilang makukuha or mapapala, hindi yung kanilang disadvantage. Saan ba naman kayo nakakita ng isang tao na nangungumbinse sinabi sa inyo, ganito? Gamitin mo yung sabon na ginagamit ko, iitim ka, magkaka-rashes ka, magkakapantal ka, magkakapeklat ka, gamitin mo, instant. Instant ang kagandahan mo, promise. Gaganda ang pagkapangit mo. Wala naman sigurong ganun mangumbinse, no? Pagka nangukumbinse, ganito eh. Gamitin mo yung sabon na ginamit ko. 1 week pa lang, flawless na yung skin ko. 1 week pa lang, glass skin na ako. Gamitin mo, promise. Hindi mo na kailangan mag-blush on kasi para ka ng sinapak o kaya para ka ng kanin na pinatungan ng hotdog. Oo. Ganon kapula yung inyong blush on. Promise. Gamitin mo to, Ang kinis, so tinan mo, wala na akong pimples. Wala na akong ano-anong peklat. Puti ko na, diba? 1 week pa lang yan. Gamitin mo na. Ganon kapag ka magpa-persuade. Ang binibigay ninyo is yung kanilang gain. Makikita nyo to kapag ka may mga kandidato. Halimbawa, okay, iboto nyo ako sa susunod na eleksyon. Magbubudots muna ako para ako yun ho. Pag ako binoto ninyo, magbubudots lang ako. Pag ako binoto nyo, lahat kayo may wifi. Pag ako binoto nyo, diba? So, kinukumbinsi mo yung tao na mag-agree sa'yo kasi ito yung makukuha nila. Ito yung mapapala nila sa'yo. Hindi mo ibibigay sa kanila yung disadvantage nila kasi wala kang makukumbinsi pagka ganun. So, ang bibigay mo sa kanila is yung advantage nila, yung gain nila, yung mapapala nila, yung matututunan nila, yung kanilang magiging advantage. So, ito naman, kapag halimbawa gusto nyo i-emphasize yung isang point na ito yung, gusto nyo i-emphasize sa reader nyo na pag ito, ginamit nila o kaya ito, kinuha nila tong idea mo, kaya nag-agree sila sa'yo, ito. Gusto mong bigyang diin ang isang konsepto. Again, in that case, to emphasize truly, for this reason, in fact, indeed, to repeat with this in mind, ayan. Pagka naman kayo magko-conclude na or tatapusin nyo na yung paragraph ninyo, para to sa lahat ng pattern. Accordingly, consequently, in brief, inevitably, in a nutshell, all in all, due to, in conclusion, on the whole, therefore, as a result, finally, in short, since, thus, as I have said, in any event, in summary, in essence, to sum up, I'd like to highlight the word therefore. Pag ginamit niyo yung therefore, don't you dare use it na kasunod I conclude. Sasapukin ko talaga kayo. So, pag sinabi yung therefore, its literal translation is I conclude. So, pag ginamit nyo sa sentence yun, therefore I conclude, redundant na mga B. So, therefore I conclude yun. So, pag ginamit nyo yung therefore lang. Pag I conclude lang. Okay? So, walang gagamit ang therefore I conclude. Hane. Next. Signal words for conceding a point. Kapag sinabing conceding a point, meron kayong binibigyan ng leeway or meron kayong ina-accept na isang idea na hindi nyo matanggihan. Parang gano'n. So, nagko-concede kayo sa idea na doon. You admit that you agree to this point kahit pa parang dehado kayo doon. Admittedly, it is true that. Obviously, true. Assuredly, needless to say, of course, undoubtedly, certainly, no doubt, to be sure, unquestionably, or granted. Okay, halimbawa, granted for the sake of argument. O sige, for the sake of argument, yan. Pwede nyo gamitin yun para mabibigyan nyo ng pataan or mabibigyan ng partida. Yan. Parang ganun yung conceding, may partida siya. Okay? And that ends my presentation po. If you have any questions, you are
free to raise that in our GC, and I hope na naintindihan nyo or nagets nyo yung lesson na to. Kung hindi, pwede kayo mag-message dun. Sige, pwede nyo akong tanungin. And you can always read your activity sheets kasi I have provided some detailed examples regarding the patterns of development. I really wanted you to learn this one kasi dadalhin nyo to hanggang college. Oo, one way or another, magsusulat kayo ng ganito hanggang grade 12 ninyo, hanggang college ninyo, hanggang pag-graduate ninyo, gagawin niyo yung iba dito. Okay? And, pasensya na sa boses ko, hindi siya ganun kaganda. Alam ko parang pinupunit na yero. I am really not into recording my voice, kaya, pardon me. Sorry talaga. I hope may natutunan kayo. Yun lang. Thank you and God bless you. Bye-bye.